So dyan tatayo yung main building. So yun yung pader. So na-start na. Hey! What's up mga kuits? Me again, Tophe, and welcome back to another vlog. At kung bago ka sa aking channel, don't forget to hit the subscribe button. Sama mo na din ang notification bell para maging updated ka sa lahat ng aking i-upload na videos. And for today's videos, mga kuits, samahan niyo ako na pupunta tayo dun sa isang project na pinapagawa ko. Ayan, so tara, let's go! Ayan, morning guys. So mula dito sa aming bahay, ayan, dito yung bahay namin. So mula dito sa aming bahay, lalakad lang tayo. So lalakad lang tayo. So konting lakad lang siya, guys. Okay, so mga 3 minutes lang siya lakad hanggang sa bahay namin. So mararating na natin yung lote. So yun guys. Mga quiz, nahukay na rin natin yung para sa foundation ng ating main building. So yun mga quiz, nandito kami sa lote. So pag Sabado wala akong trabaho. So ayan, tumutulong din ako dito. And inspect natin para makita mo yung accomplishment. Ayan. Saturday ngayon, so maya magsasahod yung mga tao namin. This time mga quiz, binubuhusan nila yung column footing. Mapapansin natin mga quiz, medyo malalim pa yung tatambakan natin. So nabanggit ko last vlog mga quiz na tinambakan natin to para pumantay yung ground level sa road, kaso nagkulang pa rin kaya nag-order ulit kami ng 3 truck para pantabon. This time mga quiz, tinatabunan na nila yung building natin para paipantay na nila.
dumating na rin yung sand na order natin. At pag nag-order para kami mga quiz, yung mga 18 cubic na. So, mas makakatipid tayo doon kaysa doon sa mga maliliit na truck. Para ma-achieve natin yung ganitong landscape mga quiz, kailangan natin magtanim ng mga puno. Ang tinanim natin mga quiz is rambutan, galing kay Janine. So shoutout kay Janine de la Cruz, ang hasyendera kong kaibigan. So guys, thank you for watching until this part of the video. At kung bago ka sa aking channel, don't forget to click the subscribe button at sama mo na din ang notification bell para maging updated ka sa lahat ng aking i-upload na videos. Again, thank you so much for watching and enjoy the rest of the video. Hanggang sa muli, paalam! Walang imposible, sige lang, sige.